What's up? What's up? What's up? Bro, dugay-dugay na ko wala ka update sa sa akong YouTube nga vlog. Medyo busy. And medyo dagan na kayo na bondo nga mga videos. And kung makita ninyo, so messy. Look at that. There, oh. Akong mga gamit, bag, gadgets. There, tanan, here, kompleto kayo. My God. Medyo busy because ato kong Davao, ani na po kong Cagayan, tapos karong weekend, ato na po kong Davao. Pasensya sa background, akong anak, gahilak, gihirot na po sa isang asawa. But anyway, niaging simana, before ko nito Davao, ni-appeal ko og Ororama run. Alright, lingaw kayo with my kids. Nawa ni. Run, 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 run. Run, people. Marathon ni marathon. Dagan begini, ma'am. Ila. I'll hold you, Daddy. I'm already tired. What? Dad, we just started. Was that a good run? Where's mommy? Run. Where's Mommy? Alright, ang uban pabalik na. Ayan, nabitbit ng mga groceryo. Ha, murag ningaran nga murag kahurdi nga mga tao kay gabitbit og groceries. Now, Ela. Okay, pag umano dagan, alay lakad na. Daddy, you're so lucky, and Mommy. Why? And Ella. Why? Those men quit don't have sleeves. What? Sleeves here, ba? I'm so cold. Since starting when we still got there, I got so cold. That's why I was so bored because I was so cold. Alright, we're here. Kamu nih nindot ngaran. So paabot ni mo diri na din kay previous madawatan. Hey! Hold your own previous. Rusty! Favor! Come on, get your previous first. There's a lot of foam. Favor! I'm so covered. Brad! Grabe na gini Brad pa. Go to the source. Let's go to the source. Ella. Bye-bye. Ay, picture. Yeah, look at this. Picture. Smile. Alright, let's go. Look, I'm getting fainted. Nice idea for the kids. Oh yeah. Ron, look at us. Nasilo! Ella. Oh, good thing lang yan. Alright, nice and the kids were enjoying the bubbles. I'm in the foam. Love it.
Ella, dali. Daddy, I have magic. Look, Daddy, I'm a magic man. Diba? Trying to do that. It makes bigger. Wait, make a You eat it, Ella. No. Blow lang, blow. I feel so wet. Daddy, can I get a chunk of your body? Siyempre, kay doon naman ta sa finish line. Dito na magpalatang nag-backlight. Dagan. Ladile. Boss. Op. 5K mo ano doon? 5K ko actually. 5K ko actually. Oy. Sir! Yeah! Aho! Ron! Mayor! Uy! Kumusta man? Good morning. Uban ako si Mayor. Good morning, Mayor. Morning. Mugin yung sikreto no para healthy, para bata, running. Tama ba? Oo. Mayor, mas gwapo yung lawas karon kisa ako. Wala na ni kaon na yung lagi. Isun na kayo. Mayor. Kondisyon kayo. Nidagan ka? Sa Mayor? Wala na, pag abot ko, nakadaga ka. Good morning, Mayor. Diyos, na. Yan. Balik sa ulit Mayor. Iyan na isa ka. Pa-healthy. Agad tayo ng partner! Nakabalik ka rin yun. Hindi na ako nagulat sa iyo ha. Nakapilat akong taho. One more. Once again, congratulations finishers! Ang sa katong 1K na ito ang mga finishers. Yay! Okay, nakumayod mo may kala. Again. Yo! Alright. And, of course, niuli isa ko kayang rason kaya gi-invite ko sa COC para silang senior high jam. O wala akong nag-expect nga abi na ako mag-host lang ko. O dito sa ticket ako dahil ilang special guest. Sabi nila kung sa kagwapo bilang artista ang moabot and kulban kay ko kay basi pagtawag sa pangalan. So kinsa si Bernie Radi ay oh my god. So well para makita niyo sa naitabo sa akong special appearance sa COC Senior High Jam. Sir Royce, dagang salamat tanawan ni. Hi guys, nako diri karon sa COC Finma. O ako ang nakurat ko kay ako na imong special guest. My god. Tawago na daw ako, my god. Abi nila pressure sa tanan. So si Jam na yung pag-edit ako basta-basta. Ginawa ko. Gaya oy. Abi na lang sa rock and roll to the world, baby! Mga bata, di mga bata, ginoo ko. What's up, people? Pati mo i-video. Tama na ang plastikan. Salamat, thank you. Grabe. Hindi ko gusto mag-share sa Baratuhon sa Malon. Ala, grabe. Palayan sa sitsa mong kaon na, Brad. Go, take it away. Grabe.
guwapa dire. Itaas ang kamot sa mga gipaasa. Itaas ang kamot sa mga assuming. Sabi ko na, nagulat kayo, no? Abi niya guwapo ang mugawas, no? Akala niyo lang yun. Maayong gabi ka na itong tanan. Pwede pa magpaila-ila sa kundre kay Purag ang uban, nagdisi ang uban tulala. First time mo kitang baboy nga gastorya. Ay, kadyan lang. Dili kay guwapo, pero lakas ang sex appeal. Ambot sa mga babae, manong mahili man kayo mo guwapo, pero paghalong ninyo kayo magpiyong-piyong mo. Kung magpiyong mo, napagpangit talaga ng piyong mo. Tapos lang naman guwapo, napaghalong bilang na mata. Anak. Sometimes, by the way, before ka magsugod sa atong Got Talent, please tala supportahan ninyo ang akong pangit party list. Usan isa ka party list nga mo suporta sa mga pangit. Ay mo kabala ka mga pangit, dito mo itudlo ako inyong leader. Usahay mo na discrimination. Pag na-disgrasya sa dalan, di ba? Namatay, magtanaw na yun. Hulo, guwapo kayo nung sayang kaysa namatay. Kung sa lugar kung pangit o kaya namatay. Ay, pangit pampun, kaya po namatay, may hisi. Now, set sa dance contest sa San Miguel. Morning likod ni Jam. Anak, morning. Release ang kutina. Sorry naman. Yeah, hi, Jam. Muna siya pinaka-highest paying female. So, muna akong giulihan gikan sa Davao. Para makita niya ang mga dancer. Mga dancer, walay pulos. Peter. Dancer, walay pulos. Peter si Jam. Ingon sa lamig ang magmalang dancer. Karoon nila sa ganahan. Wala. Joe. Joe, romantic ko ba yan? Yo, what's up, baby? What's up? Kami kaligod, bye! Salamat sa COC. Salamat COC. Senior, si tawag rin. Senior. Hi, Jam. Ang mga senior, nag-hi kay Jam. Ikaw ang senior ako. Hi, I remember my college days. Hili-hili kong sayang, nasa likod, nasa backstage, tapos ang uyap, supportive kayo sa audience. Yan, di ba? It's really nice. Alright, that's it. Alright. And since karong Sunday, Mother's Day, so happy Mother's Day sa tanang mga mothers. Katong mga single mom, happy Mother's Day. Katong mga papa nga napakainahan, happy Mother's Day. Katong delayed na ilang menstruation, happy Mother's Day gihapon. Alright? Again, pasensya na sa background kay Borag akong anak dito, medyo nag-ano pa. Tomorrow, Saturday, akong next vlog, medyo it would be a busy day. Mo-duty ko sa buntag na ay interview with the artist tomorrow. Alright? Kisang artist, tanaw ninyo dayon na I have a barangayan, tanan na po ko gig pagabi. Wow, busy day, baby. Pero for now, ito lang muna among video, right? Thank you for following, guys. And sa akong mga nag-follow sa mga funny videos, mag-upload na po ko very soon. Alright, but tomorrow is a busy day. I need to sleep. Yo, bye.